for today's video, nandito tayo ngayon sa isa sa mga magagandang hotel dito sa Boracay. So, currently naka-check-in tayo ngayon and i-room tour ko kayo. So, let's go! So, kung makikita nyo, yan yung entrance ng hotel. Tapos, kung gusto nyo pumunta sa pinaka-reception or dun sa pinaka-lobby, dun pa yung sa taas. So, akit pa kayo all the way there para makapunta. So, yan. Sinasabi ko nila na ito yung balcony ng room ko or labas ng room ko. So, yan yung mga kotse na yan or yung mga cars na yan. Sila yung nagpipick up tuwing pupunta kayo sa main beach or sa Limon. So, yan. Meron akong dalawang pinto. So, yan. So, tara, pumasok na tayo. So, ito yung room ko. Meron siyang lalaking cortina paglabas. Magpasok pala. So, ayan. Kompleto siya. Ayan. Super laki. Pwede nyo siyang i-close if ever ayaw nyo nung medyo maliwanag. Kasi kita pag white lang. So, pwede nyo siyang i-close. Pero for now, bubuksan muna natin siya. Then, pagkapasok nyo, makikita nyo agad yung room, kung gaano siya kalaki. And then, may dalawang kama. So, fully booked kasi ngayon yung Hotel SOFFIA. So, ang napunta ko dito sa pinakadulong room na may dalawang bed. So, ayan. So, may ceiling, may dalawa siyang ilaw and maganda yan actually. Pero bubuksan ko muna. Yan. So, ayan. Binuksan ko na siya. Tapos meron pang parang mini, so, ang ganda ng painting. And then, ito yung may TV. Tapos ito parang, kung ano. Parang cable. Ayan. Tapos ayan, meron parang if gusto nyo mag-breakfast or mag-tea, pwede dyan. So, wala siya complimentary tea or coffee. So, ayan, meron tayong mini ref. And itong, meron kayo ditong cabinet na meron sa gamit nyo and may extra unan dyan. Ayan. So, ayan. So, ayan. Ito yung parang mini desk. If ever gusto nyo mag-work or may work kayo, pwede yan. Kasi yan, meron ding lamp. Ang cute. And then, ito yung magandang part. Yung garden siya. Actually, nirequest ko yung ocean view kaso nga, hindi pwede na kasi may mga naka-check-in na. So, ito, garden view lang yung nakikita ko. Pero yung sa kabila, ocean view kasi. So, ayun, meron tayong aircon. And then, 2 beds. Tapos, if ever gusto nyo pumunta sila or mag-call sa lobby, meron silang telephone and ito yung for remote and remote na aircon. And then, maganda guys kasi meron Bible. So, maganda. Tapos, meron tayong mini sofa dyan. So, hi! Kung nakikita nyo ako. So, yun. Punta tayo. Ito muna. Tapos, may mini sofa sila. Tapos, hi! Diba? Ang cool. Ang ganda-ganda ng room. So guys, ito yung bathroom. So, sige, buksan natin. Yung room ko, meron siyang bathtub. So, yan. Ang cute. And, yan. Super laki din ng bathroom nila. Tapos, meron mga bubble bath, and shampoo, of course, and then bath soap. Yan, nagulo na. So, yan. Tapos meron tayong clean towels dyan. Tapos ito, ang cute ng mirror kasi talagang kita mo lahat. And malinis siya actually. So, ito naman sa shower area. Meron parang rain shower. Then may another mini shower doon. Yan. Malaki siya guys. And super ganda actually. So, ayan. So, ayun, na-room tour ko na kayo. Mamaya, itutour ko naman kayo sa taas, dun sa may lobby area, and dun sa may swimming pool.